Hello po sa inyong lahat mga kababayan, muli itong inyong lingkod, Coach International Master Roderick Nava. Ngayon naman ay pag-aaralan natin ang last game na napili ko sa round number 1 ng ongoing Lindores Abbey Rapid Challenge hosted by chess24.com. At ito ay sa laban nila World Chess Champion Magnus Carlsen versus Super Grandmaster Alexander Grischuk. After ng game analysis na ito ay bibigyan ko kayo ng results ng scores and standing. Okay, so tingnan natin kung ano nangyari. Magnus played e4, Grischuk played e5, knight f3, knight c6, at dito ay nag-bishop b5 as Ruy Lopez. At itinira naman ni Grischuk yung kanyang panlaban na Berlin, Ruy Lopez, knight f6. So threat lang yung pawn sa e4, at dito ay nag-anti-Berlin lang si Magnus na d3. Depensa lang sa pawn sa e4. So ano ba mangyayari kung papasukin yung main line ng Berlin? Ang main line kasi niyan ito, castle, tapos knight takes e4, d4, so para hoping na mabuksan yung e-file, so yun yung idea. Then nagda-knight d6, bishop takes knight, d takes c6, d takes e5, knight f5, queen takes d8, king takes d8, na kung saan itong linya na ito ay madalas na uuwi sa endgame at madalas tabla ang resulta. Kasi nga, early exchange kagad ng queen eh. So, ayaw ni Magnus niyan, kaya siya ay anti-Berlin d3 para marami pang mangyari. So nagpatuloy lang sa top line dito si Grischuk with bishop c5 at nag-second choice naman si Magnus with bishop takes c6. So ano ba ang pinaka-top line dito? Ang top line dito ay c3. Yan ang talagang natural flow niyan. Nagka-castle, castle, and then d6. Yan ang natural. Okay, so balik naman tayo sa pinili ni Magnus sa second choice. Bishop takes knight, d takes c6, knight c3 development. Okay, so dito para sa mga beginners natin tagapanood, baka matanong nyo, coach, bakit hindi capturing yung pawn sa e5? Libre na yan Kasi merong ganito, queen d4, maa-atake yung pawn sa f2, and then at the same time, nakahang din yung knight sa e5. So dito, usually, black wins. Okay? So dito, kaya nag-knight c3 lang si Magnus development, tuloy lang, castle, at agad-agad namang sinalubong ni Magnus yung malakas na dark squared bishop sa c5, umilag naman si Grischuk para depensahan yung kanyang pawn sa e5. Ano ba ang mangyayari usually kapag sinalubong yan? Inaksip ang hamon. Bishop takes e3, f takes e3, so double pawn nga. Pero kung mapapansin nyo, nakakapag-provide din to control the center, so may pakinabang yan. And then mamaya, pag nag-castle ang white, meron namang bukas na open f-file, makakapag-produce ng atake yan or pressure papunta sa black. So dito, mas minabuti na lang na bishop d6 at merong tinirang bago naman si Magnus dito na bishop g5. Yan ang bago. Kasi kadalasan nangyayari yung posisyon na yan, h3 ang ginagawa. So para ma-prevent yung coming knight g4 or bishop g4 pin, yan. So h3. Pero tingnan natin yung laman ng bishop g5. Interesting. At dito ay nagpatuloy lang ng development si Grischuk with queen e7. So hindi siya masyadong natitinag. h3. Rook e8. Development lang. At dito ay nag g4 naman si Magnus. So talagang kakaiba yung kanyang ina-apply talaga. So usually hindi tayo nag g4 Kinakaslingan natin sa king side para at least safe ang king side. Pero dito halatang desidido si Magnus na hindi magkakastle sa king side, sa queen side na yan malamang. And then gagamitin niya yung mga pawns na yan para maka-atake sa king ni Grischuk. So dito nag queen e6 ilag lang sa pin para makaalis na yung knight. Nag knight h4 naman, tuloy lang sa pag-create ng atake sa king side. Knight d7, knight f5. Grabe grabe yung idea na to. Ngayon ko lang nakita talaga tong gantong tema. So nag knight c5, h4, ayan Yun nga lang, reminder lang sa mga tagapanood nating beginners, ito ginagawa lang ito ng mga expert and then talagang veterano talaga, kagaya nito ni Magnus. Sa mga baguhan, beginners to intermediate, piliin natin makapag-castle, mas safe yon. So ginagawa lang ito ng talagang mga subok na expert na talaga. Kasi yung king nananatili sa center, so may risk din yan. Dito ay nag-bishop f8, h5, f6, so neutralize na yung bishop, bishop e3, balik lang sa dati. And then nag queen f7, so para magamit yung square e6 for development ng kanyang bishop. And then dito ay nag f4. Grabe Yung king nasa gitna pero umaatake kagad. Realizing na solid naman yung center. Risky, no? E takes f4, bishop takes f4, and then dito ay nag b5. Ayan, nahalata dito ni Grischuk na, ikaw na lang ba may karapatang umatake ng ganyan? Kailangan kumounter ako sa kabila. Ayan, and then dito nag queen f3. So, planning to castle queen side na. Knight e6, bishop yan, malakas yan, ilag muna for the meantime, bishop e3, bishop b7. Ayan, so dyan niya ibuboost yung puwersa naman ng kanyang light sword bishop, so mamaya may idea siya na bubuksan yan. Nag-castle na sa queen side, b4, ayan na, inatake na yung knight, knight a4, then dito ay nag c5, ayan. So dito, medyo nakatunog na si Magnus na mag c5 talaga si Grischuk Ayun ang laman ng knight a4 tingnan nyo yung laman At dito naman, sa posisyon na to, may ginawang good move si Magnus.
Okay, so yan ang ipapag-guess ko sa inyo. Pinaka-puzzle natin ngayon. Ano kaya dito yung good move na ginawa ni Magnus sa talagang nakapag-create sa kanya ng magandang atake? Okay, so you can post the video. After a count of 5 ay itutuloy ko na ho uli. Start! Ayan, so dito ang malakas na ginawa ay H6. So dito, syempre, bawal capturein yan kasi masisira, mapupunit ang kingside structure. So G6 lang, para kahit papaano solid pa rin. At meron na namang malakas na mapuwersang ibinato si Magnus na Knight G7. Grabe ang Knight G7 na yan, pamuwersa talaga. Sa ayaw at sa gusto ng black, magre-react talaga siya. Bakit? Kasi tatapyasin yung Knight sa E6, mawawala ng depensa, magkukulang ng depensa dito sa pawn sa C5 kung inyong titignan. 'Di ba? Naka-threat din sa rook, obligado mag-react. So ginawa dito, bishop takes G7, H takes G7, at nag-C4. Ayan. So since hang na rin naman yung pawn sa C5, mas naging realistic na lang si Grischuk na ibigay na yan. Para at least yung pawn sa C4, kung capturein man, double pawn pa rin naman, and then lalambot pa yung pawn sa E4 kasi nga may bishop sa B7. So nagustuhan ko itong C4 na ito. At dito, hindi na tinag si Magnus, nagpatuloy lang siya sa malakas na idea. Nag-Knight C5, good move. Ayan, may threat na naman. Knight takes C5, Bishop takes C5, C takes D3, C takes D3, and nag-A5 lang dito si Grischuk. Tanong, bakit hindi kinapture ni Grischuk yung pawn sa A2 na libre? Kasi kapag nag-Queen takes A2, mayroon kasing Queen takes F6. Ayan baliwala din yan Looking na may kalikalikot ng check pero wala yan. So just in case na chumek, di king dito lang. Depensado naman yung pawn sa B2, may queen Ayan, tapos threat pa yung queen sa A1, may tempo pa. Tapos mamaya, papaano kapag nag-rook takes H7, yung paparating na ganyang tactics? King takes H7, rook H1, naku, grabe. Mamamatchas ang black king dyan. So yan ang deliryong mangyayari sa sitwasyon ni Grischuk kapag ginawa niya yan. So dito, mas minabuti na lang niya na depensahan muna yung hanging pawn sa B4 at nag-bishop F8 naman. So talagang on time palagi ang mga ideas ni Magnus. Talagang hindi nahuhuli. Laging on time. So bishop F8, nilak naman para hindi makapture yung pawn sa G7 at naglalak para depensahan yung pawn sa H7. So may possibility mag-queen. Nako, patay na. May queen takes H7. So dito, pinuwersa na. Napuwersa na si Grischuk, capturing niya. Delikado yan G takes F8, queen. Rook takes F8. Okay? So dito, successful si Magnus. Wins in exchange na siya. Quality up. Nagpakabait na siya. King B1, depensa muna sa pawn sa A2. Queen D7, Rook C1, para hindi makaalis basta-basta yung queen, nakahang yung pawn sa C7. Nag-A4. So, siya naman ngayon na nagbabalak na ma-pressure para umatake. Queen E3 para makapush na mamaya ng D4. May mga ganong idea. Rook F7, dinoble lang ang depensa sa C7 and then depensa din sa H7. Rook C4. Ayan. So, itong pawns na to may pagka-overextend nga lang yan. Nag-B3 at nag-A3 para maintain lang ang good structure. Queen takes G4, pumitas. Rook takes A4, pumitas din. At dito ay nag-F5. So, since hindi pwedeng capturein dahil malakas nga yung diagonal na yan, dito ay may ginawa na namang good move si Magnus. I-guess nyo ulit, pinaka-puzzle natin. You can post the video. After a count of 5 ay itutuloy ko na ulit. Start! Maraming salamat. Ang best move dito ay Rook D4. Ayan May Rook D8 threat naman. So dito na-realize ni Grischuk na hindi na niya talaga may iwasan yan. Kinapture na niya yung pawn sa E4. Rook D8 check. Rook F8 harang. So dito may tanong tayo. After Rook D8 check, bakit hindi angat na lang ng King G7? Kasi mayroong ganito. Queen D4 check. Rook F6 at mayroong kasing Rook D7 check. Ayan lilipad yung Rook sa F6 mamaya. So dito syempre ang ilag niyan King G8 and then mayroong Rook D takes H7. Kasi hindi pa basta-basta makapture kasi nga hang din yung Rook sa D7. So after Rook D takes H7, fatal na. Wala na yan, delirio na yan. Kaya dito, mas minabuti na lang ni Grischuk na wala Pwersadong masimplify, Rook takes F8, King takes F8, and then Queen C5 check. So talagang pinipilit pabukahin ni Magnus yung King position. King E8, ilag, Queen takes C7. Ayan, so threat sa Bishop sa B7, Bishop C8, Queen E5 check, King D8, grabe. Queen H8 check, King C7, Rook takes H7, lakbay aral na nangyari. King C6, Queen C3 check, King D6, Queen D4 check, King E6, at dito ay may simpleng last move na in-apply si Magnus na talagang totally naparesign si Grischuk na D takes E4.
resign. Bakit? Kasi meron ng Queen D5 check coming, King F6, and then Rook F7, Matias. So dito, ang maganda pa, walang check ang black sa G1, wala ring check sa D1. Ganyang katindi mag-analyze si Magnus. Accurate, grabe. Lopites. So dito, walang magawa si Grischuk, nag-resign na talaga. Ayan, so ipakita ko naman sa inyo ang resulta ng mga games sa round number 1. So ito yun, no? Magnus nanalo kay Grischuk, Aronian inubo si Firouzja, Liren inubo si Dubov, Nakamura nakaungos kay Karjakin, Yangyi binawian naman ni Wesley at si Wei naman ay tabla kay Duda. Okay, so ito naman ang kanilang standing after round number 1. Nangunguna si Magnus, pangalawa si Ding, Nakamura, Aronian, Duda, Wei at ang iba ay itlog na, ubos na. Okay, so in-arrange ko lang yan by rating. Okay? So, pipili ulit tayo ng top 2 games sa round number 2 at bibigyan ko uli kayo ng report doon right after na ma-analyze natin ang top 2 games. Sana po natuto kayo sa game na ito at kung kayo ay natuto, please like the video at sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, subscribe na kayo at click yung notification bell na all para lahat ng ating mga bagong videos ay ma-update ka agad-agad kayo. So ngayon naman po ang sistema ng ating shoutout ay kung sino yung pinakamabilis na top 20 na magko-comments sa section below na may natutunan sa video na ito. Ano yung specifically na natutunan? Tapos pakilagay nyo na lang ang inyong name at ang inyong kung saan kayong location para ma-mention ko sa shoutout sa susunod nating video. Okay, so maraming salamat po. Muli ito ang inyong lingkod, Coach International Master Roderick Nava. God willing ay makita-kita pa tayo sa mga susunod pang video.